Magandang araw mga kaibigan. Nako, si Dayonior, ah, minumulto ngayon. Hindi na siya makatulog-tulog <laughs> dahil sa may nang mumulto sa kanya. Okay, ah, i-shout out ko lang aking mga kaibigan. Si Tags and uh, Charlie Samonte, si uh, Kenneth and uh, Jane Conain uh, Conine, Mel and uh, Gary Conain and uh, Arnold and Cora Makaspat. Okay, i-remind ko lang, uh, meron pa tayong stock ng dark chocolate. Uh, pwede kayong uh, mag-order uh, sa number na ito. 0916 Okay, so, minumulto si Junior. Kanina, may nagpadala sa akin ng reels. Nako, nabigla ako. May nagsasalita. Patay na. Kailang may mensahe kay Junior. Sino itong uh, matay na? Na nagmimensahe pa. Walang iba, kundi ang the only one. Uh, late Senator Miriam Santiago. I don't know kung... Kailan niya binanggit ito tungkol sa gera sa China? So, napapanahon ngayon dahil nalangang ba makipag-gera tayo sa China? Years ahead, uh, years before. Basta, na-foresight na ni late Senator Miriam Santiago tungkol sa gera sa China... <laughs> Ngayon, dumating na. Oh, ano ang mensahe niya kay Junior? Oh, pakinggan natin na uh. Ulit-ulitin ko lang dahil short message lang ito. China at nag-surrender silang lahat. Ano ang ipapakain natin sa kanila? Dapat din sabihin na igera natin ang China. Eh kung matalo China at nag-surrender silang lahat, ano ang ipapakain natin sa kanila? <laughs> <laughs> ulit, ulit. Ng matalo, China, lahat, natin, <laughs> na <pina>. <laughs> natin ang China. Eh kung matalong China at nag-surrender silang lahat, anong ipapakain natin sa kanila? Nakadaling sabihin na, sige natin ang China. Nabuhay! <laughs> Nabuhay si Senator Santiago. Sana mapakinggan ito ni Dayunyo. <laughs> Uh, I don't know, what year? Uh, late 1999. Kailan ba siya? 2016. komandidato pa si Senator Santiago, Presidente. Ang running mate niya, si Bongbong Marcos Jr. Uh, siguro, mga 19... Nagsimula ang alitan ng... Uh, yung tension sa South China si mga 19, 19 1999 sinadsad yung BRP uh, Sierra Madre so ito na siguro mga early thousands uh, may nagsasabi na noon na natin oh, yun. makikita mo dito kontra si late senator Miriam Santiago yung tungkol sa gira kaya sabi niya sa mga warmongerers Kagaya na yan, Daan, daming nagsasabi na, gera, gera tayo. Hmm. O, oh, pakinggan nyo ito. Yes, gerain natin ang China. Pag nag-surrender, <laughs> ilan yung, ano, yung array of forces, uh, more than 2 million soldiers, sailors, ang People's Liberation Army or Navy, More than 2 million yan. Magsosurrender lahat. Ano ang ang patakaran yan? Pag prisoner of war, pakainin mo, may konting sweldo pa. Ganyan po ang gera. <laughs> oh, papakainin mo, more than 2 million na uh, Chinese soldiers magsurrender sa atin. Oh, ano mangyari sa atin? <laughs> Meron pa nga yung unang mga joke noon eh pag uh, lusubin tayo ng mga Chinese army, yeah, dahil millions nga, kahit hindi magpaputok, sabay-sabay lang umihi. Sabay-sabay <laughs> silang umihi, wala na, magbaha na tayo sa ihi. <laughs> so, konting joke lang ito, ba? Uh, alagang, it makes no sense na makipag tayo sa China, over rocks, shoals, uh, islets na maliliit. Territorial waters lang ito. It's not a part of our sovereign territory. Ah, Rights lang. E ang iba dyan, sobrang tapang na uh, hindi daw pwede na oh, kailangan ipaglaban. Yeah! ipaglaban natin ang ating karapatan. But let's be realistic. Ano? Uh, believe talaga ako dito kay itong mga former president. Hindi lang si PRRD. Ah. Uh, starting nung ano, isinadsad ni President Erap yung barko. During that time, may konting ano siguro, uh, tension. Kailang hindi masyado. Ano ni Erap lalo na panahon ni PJMA, marunong magbalanse. Uh, alam ko, dalawang beses ata siyang nagbisita sa China, walang, walang tensyon. May, menos. Tapos, ang foreign policy ni JMA, maganda dahil uh, nag-engage siya sa US, nagbisita rin siya sa US, nag-engage din siya sa China, so, na-manage na niya yung yung sitwasyon. Kasi matagal na yung claim ng China, yung South Chinese, 1946, nandyan na yung kanyang 9 uh, nine, dash, nine, nine dash line, nandyan na. So ngayon, ginawang ten dash line. Hmm. Wala naman tayong problema. It's a matter of foreign policy. Jamie, oh, medyo uminit nung panahon ni late uh, President uh, Aquino dahil mm, sana ito ang makita na, na it's the influence of US government ang nagpapagulo. Panahon ni Jimmy hindi siya nagpakontrol. Binalanse niya. Oh, panahon ni Noynoy Aquino, nagpakontrol siya. Naging tuta siya sa US. Kaya nagreact ang uh, China, oh pagdating ni Pierranti, hindi siya nagpa-control sa US. Wala tayong problema? Ngayon, ang presidente nagpaganyan. Aade, ganon lang yun. Ayos, uh, sana mahimas masan. Okay, uh, punta tayo dito sa US presidential debate. Nalalapit na election. Napakon, napaka-ganda yung development ngayon dahil Uh, ito na po yung answered prayers natin, madami sa atin ang uh, nagdarasal na sana makaiwas tayo sa gera with China dahil wala tayong kalaban-laban but it does not mean na isosurrender na lang natin ang ating terit ipaglaban pa rin kailang inaway na makaiwas tayo sa gera so ito na answered prayers hindi tayo mawawalan ng territorial waters, yung uh, hindi na hindi na hindi mawawala sa atin yung Ayungin Shoal o oh, Baho de Masinlo. Oh. pa rin. Ang pag-asa natin dito sa Amerika. Yung November 5 na election nila, nako. Puruhan na po mananalo si President Trump. Dahil itong na, natapos na first debate, nako, uh, lamang na lamang na po si Trump. Nanood ako sa CNN News kagabi. Before the debate, ano, lamang na si Trump. 55% pumapabor kay Trump sa survey, 45% kay President Biden. After the debate, ito na yung uh, survey conducted by CNN. 67% na po ang pumapabor kay President Trump. 33% lang kay Biden. Oh, So, what happens? Pag nanalo si Trump, alam nyo na. Ito, uh, basahin ko yung mga comments dito sa aking vlog kapon. Vote Trump. Please tell your Phil American relatives to vote Trump. Okay? Uh, sana si Trump ang manalo. Sana ng iba. Para walang gera at mapauwi na ang mga sundalong Amerikano na nandito sa Pinas. Next comment. When Trump is a president, the world is peaceful. Okay? Ah, uh, nalimay nag-reply. Magiging mapaya pa. Uh, yes, uh, yung tinanggap na pera ni BBM uh, wag na lang yan ang foreign policy ni Trump is uh, America first isolationist ang titignan niya yung uh, kapakanan ng Amerika at ayaw niya yung nakikialam sa mga gulo-gulo kaya nung panahon nga niya eh, inalis niya ang US sa membership sa NATO dahil magastos daw yung NATO. Bayad sila ng bayad. Tapos, gera lang. So, malapit na po. Answered prayers. Yung mga EDCA sites na yan, lalo na yung idinagdag ni Junior sa uh, ano ito, Kagayan, um, Isabela Yun ang nagpagulo eh. Yung original five, walang yun. Yung unang panahon ni Noy, wala namang problema yun. Dahil malayo sa Taiwan. Ang problema na EDCA sites yung nasa Cagayan and Isabela dahil napakalapit na sa Taiwan. Diyan na umaangal ang China. Lalo na yung pagpasok ng mga missiles ng US. Nako, dyan na tayo nalalapit sa gira. But pag nanalo si Trump, I tell you, everything changes. Magiging mas kalmado na. It does not mean na wala nang sigalot. Meron pa rin. Kailang uh, maiiba talaga. Itong kasunduan na pinasok ni BBM with Biden, mawawala lahat yan. Kaya let's pray na manalo si uh, Donald Trump itong nalalapit na eleksyon.